Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya and ito ang tanong ko sa inyo. Paano ka mag-agree sa negative statement? Sige, sagutin mo ang exercise na to. Sabi ni A, I don't like popcorn. Kung mag-a-agree si B na ayaw din niya ng popcorn, ano ang isasagot niya? A, I don't either. B, me too. C, me either. Or D, neither me. Ito naman, sabi ni A, I didn't go to the party yesterday. Ano ang isasagot ni B kung sasabihin niyang di rin siya pumunta sa party kahapon? A, me either. B, me too. C, I did either. Or D, neither did I. Okay, tingnan natin kung tama ba ang sagot mo sa item number 1. At ayan ang tamang sagot, letter A. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Kung ganun, congratulations! Pero kung hindi naman, ipagpatuloy lang natin ang panunood para malaman natin kung bakit. Sa number 2, tama kaya ang sagot mo? Letter D ang tamang sagot. At kung tama ka, very good! Pero kung hindi, continue lang tayo para mas maka-learn tayo. So, bakit nga ba hindi me too ang sagot? Kasi ang me too, mas ginagamit siya sa pag-a-agree sa mga informal conversations. Mas madaling gamitin at mas madaling maintindihan, di ba? Hindi may paparating mo naman talaga na nag-a-agree ka sa kausap mo kapag gamit mo ang me too. Kaya lang, hindi siya tama grammatically. Kapag kailangan mong may pakita na alam mo ang tamang grammar structure, maybe may test ka or may interview sa trabaho or iba pang conversation na kailangan ng formal na pananalita sa English, mas mabuting yung appropriate structure ang gamitin natin kasi sabi nga ni Kuya Kim, mas lamang may alam. Ang me kasi pang object siya sa sentence, hindi siya pang subject. Remember, ang inaagrihan mo ay ang don't like popcorn. So, sino ba ang sumasang-ayon sa statement na don't like popcorn? I, ang subject, ang nagsabi, ang nag-agree. Isa pa, ang to ay ginagamit sa pag-agree sa positive statements. Ang item natin ay negative statement. So, kunwari, if I like popcorn yung sinabi, pwede kang gumamit ng I like popcorn too. Or, in short form siya, I do too. Or, informal nga, mas madali, me too. Pero maliban sa to, pwede ka rin gumamit ng so. So do I. Ito ay iba pang paraan na formal sa pag-a-agree sa mga positive statements. Pero ang topic natin ngayon ay pag-agree sa negative statements. So, hindi tayo mag-focus na yun dyan. Ngayon, bakit hindi me either ang sagot? Kasi ang me either, mas ginagamit siya sa pag-a-agree sa negative statements, sa mga informal conversations din siya. Na American English. Tapos sa British English naman, me neither. Pero itong me either or me neither, sa structure, hindi rin ito talagang tama. Bakit? So sinabi ko na, kung kailangan mong ipakita kung ano yung alam mo sa grammar kasi may test ka or may interview. So, gamitin natin yung tama. So, sinabi ko na kanina, ang me ay pang-object siya sa sentence, hindi siya pang-subject. Kaya, hindi bagay si me either or me neither. Although, kapag informal conversation, mas madali siyang gamitin, mas madali siyang maintindihan, mas madali mong ma-convey yung message mo na nag-agree ka. Doesn't matter. Pero pag kailangan yung tamang structure dahil nga may test or may interview or may formal na conversation na mangyayari, so, gawin natin yung tama. Isa pa ang either, ginagamit siya sa pag-agree sa negative statements. May kasamang not. Sa option natin, wala siyang not. Walang kasamang not si either at ang me pa ang kapartner niya. Hindi yung tamang forma ng subject. Bakit hindi naman neither me ang sagot? So, ang neither me kasi ay kabaligtaran lang ng me neither na informal din na paraan sa pag-agree sa negative statements. Kabaligtaran lang siya, hindi talaga siya ginagamit. Pwede tayong mag-agree sa negative statements gamit ang neither.
Pero ang kasunod niya ay helping verb at saka ang subject, hindi me. Kagaya ng mga halimbawa ito, neither do I, neither can I, neither have I, neither should I. So, bakit I don't either ang sagot? Una, tama ang subject, I. Yung nagsasalita. Pangalawa, shortened form siya sa complete sentence na I don't like popcorn either. So, sabi ni A, I don't like popcorn. Pag nag-agree si B, sasabihin niya dapat in complete statement, I don't like popcorn either. Kaya lang kapag nagre-reply ka to agree, hindi na kailangang ulitin pa ang buong sinabi ng kausap dahil malinaw na kung ano ang ibig sabihin at saka the same words lang naman yun. So, ang helping verb na lang ang gagamitin natin at i-keep natin ang negative form nito. Ang helping verb dito ay do na negative form don't. At pangatlo, so dahil negative na ang forma ng helping verb nyo, lagyan na lang natin sa dulo ng either para may pakita ang pag-agree sa negative statement. Kasi ang not either ay nagpapakita ng pag-agree sa negative statement. At dapat ang either, ang word na either, ay ilalagay sa dulo ng iyong reply, sa dulo ng sentence. Kaya yan, nasa dulo, I don't like popcorn either. Tingnan natin ang iba pang mga halimbawa. Sabi ni A, I can't go to the mall. So, can naman ang helping verb natin dito. Sabi ni B, I can't go to the mall either. Pero, paulit-ulit na, no? So, shorten na lang natin. Sabihin mo, I can't either. Si B, sabi niya, she hasn't seen that movie yet. Sabi ni B, I haven't seen that movie yet either. So, the same rin yung sinasabi, halos buong sinasabi. Kaya i-shorten na natin yan, I haven't either. So, lagyan mo lang ng tamang subject, tapos sundan ng helping verb na ginagamit sa unang nagsalita. Gaya nito, can, and has. Of course, have. Dito kasi plural ang structure na kasunod ng I. Tapos, i-keep ang negative form, may not or your contraction form niya. At gamitin ang either sa dulo. Ngayon sa second item, bakit neither did I ang sagot? Kasi aside sa not either, pwede tayong gumamit ng neither para ipakita ang pag-agree sa negative statements. At kung ang either ay nasa dulo, ang neither naman ay inuuna. So pareho lang talaga sila. Not either ay kapareho lang ng neither. Kaya ang item na to, pwede siyang sagutin ng ganito. I didn't either or neither did I. Pareho lang sila. So, ang not either ay inuuna lang natin, ginawang neither. Tapos, ang helping verb dito na did, ang kasunod, tapos ang subject, siya na yung nasa dulo. Kapag neither ang gamit mo. So, ito ibang halimbawa, ibang helping verb. I can't either. Pwede siyang neither can I. Ang I haven't either, pwede siyang neither have I. Ang not either dito ay naging neither sa kabila. Ang helping verb, ang kasunod, ang subject, ang last. Ganun din dito, ang not either, naging neither, ang have, ang kasunod, ang subject, ang nasa dulo. At pwede ka rin mag-agree para sa iba, di ba? So, pwedeng hindi lang I lang ang subject natin. So, pwedeng she or he ang subject or they or sino man yung ibang tao. Didn't either. She didn't either. Or, neither did she. Pareho lang sila ng meaning. Nag-agree ka sa negative statement. So, ayan, not either, naging neither, ang did, kasunod na siya, at ang subject nasa dulo na siya. So, she didn't either, pareho lang ng neither did she. So, paano ba mag-agree sa negative statement? Gumamit ka lang ng not either or neither. At yun ang grammar knowledge na mai-share ko sa inyo ngayon. Kung may natutunan kayo sa video nito, please like, subscribe, and follow. Please share nyo na rin sa iba para may matutunan rin sila.
Maraming salamat. Have a great day.